Flippy on the beat. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may... Hi guys, it's me again, Ajinomoto. So Toyo, welcome to my vlog. Karon na ako sa opisina sa SS. Nakapaghihuwat. Di ka makasod kung wa kay mas, wa kay facial. Nanglan magdala po kagabalingong ballpen. Ito na ilang guard. Hi guard. Lagya dyan may social distancing. Nawa. Distancing kayo may sa guard. So mo na ilang exit. Hi guard. Tara dadto ang uban sa kuan pero ga distancing sad sila. Bawat pa ko sa akong kao. Tojo ari. Then mo sa ni agianan nila padong exit. So mag-facial ta. Mabalik na ko unja guys kay nawa ni taas ang ilong. Okay guys, bye. Hey guys, dala mo na ang mga amigo sa SS guard Cades tapos si Roberto. Ay kalimot sa mo channel. Ano siya, wala pa itaw. Oh, wala pa diha. Nahagianan pa dong sa SS Hagdanan. Anak sa kakaari. Anak siya din biyo kanto. Mo kanang mga lingkuranan na mo na lingkuran sa mga manggipila sa SS. So karon kay murag taas namang oras mo na lang na ang nabilin sa pila karon kana siya ay ang SSD ay naa sa Luisa Galleria. Kani siya guys, makita nimo ang mga view diri guys. Tora makita nimo ang KFC kana siya KFC na kanang gitudlo. Then ang Tagbilaran Port na siya. Then kani mo na siya ang Ramero Hospital. Tora ang Dawis. So Dawis, tora ang PINR. Tora. Diya ka na sa ubos, mo na ilang car park sa Luisa Galleria. Kung na may sakyanan, ana ibutang ra. Tara ang car park sa Bikyo, Barginan. Wala. Tora nga ito. Senior Games. Napibay, ari ba guys yan na mga pagatpatan. Tara guard. SSS. Tara ang exit. Bye guard. Salamat guard. Guys, tanawang. Wa siya juta. Wa siya juta. Tara. Amlo. Mau ba karon ko kita ti. Nice ka ji.
Nice kaso guys, tanaw mo. Uban dito ko. Nice. Mauni ang sakyanan. Muli na ko, mato na ko sa na. Biyahin ako sakay ko sa 388 Kadure. Pero ang amigo na. Muna driver sa Dure. Naklag ko. Muli na ko sakay ko sa Dure na ako sa kuan. Tagbilaran enter. Bus. Terminal. Kani si Abit Bapur. Jauh bre lo jauh. Lakuro pre na. Hi. Satu. Hi sa hi. Hai red horse. Gablag siya. Jauh sana. Gablag ko. Muli na ko. Muli na ko sa hagna. Kani taga-katigbian eh. Bapur. Atau lo jauh jauh bre lo. Ada tidak ada jauh bre lo. Uli na ko. Uli na ko pa daw sa hagna. Nanak ko sa kuan IBT Interbus Terminal. Na ako sa mga damulag nga mga tao daari oh. Hi. Mo ni conductor sa Unison Tamulo. Tamaak. Tamaak. Roni ra tamaak. Wala, vlog ko. Kukuhon, Dore. Vlog ko. Kare. Wiwa wiwa. Buno man! Vlog ko. Are, apire! Kana sila mga tawa na mo na mga Kwartaro na tlawa. mga gwapuhon sa terminal kana sila kana. Tapi lari na gaya na mo. Kape. Ngano ni na makakape? Kaya Emirates. Uli na ko kay gani ni sila basta basta mauba na sila ang mga grupuha sabat jud kaadyo dari sa terminal. So, bye bye guys. Don't forget to subscribe my channel. Ajinomoto Suka Toyo. Bye bye. Sakay na ko glory. Ako doktor ang ipangita kay nandun sa kamera. Nasa balik to ron. Ato ang nagtago dyan ako doktor. Swifty on the beat. Sama tayo at walang mag-iiwanan. Kung may problema, tayo lang. Di naman ang magtutulungan. Di pwedeng may maiiwan. Lahat kasama pag may kasiyahan. Kaya't sama tayo na para magkabarkada lang. Simula pa nung una, pag ako may problema, alam ko may matatakbuhan. Sa sandal na walang iwanan. Kahit anong sabihin nyo, mga kapatid ko to, kasama ko to sa hirap ko, ginawa magunang man ang mundo. Tsaka iba talaga saya ng iyong dala. Pag tayo ay sama-sama na, yung tipo na